Pero may surveillance kami, di ba? Piso sa piso. Tama man. Ito yung manager ito. Okay. Oh. Because we have a surveillance this establishment doing illegal activities. It seems it's amusement. Yeah, since you It permit seems, sila, yeah. Opo. That's why I was asked, do you have any liability on the part? So you have to prove yourself that you don't have any idea that based on our surveillance, alam mo to, parang ano to, walang pinagkaiba sa video karera. Prohibited under 1602. So ito lang, ang pinagkaiba lang nito, nasa mall. Yung video karera nasa community. So I hope you cooperate with our policeman. Makipagtulungan ka. We are not after you, we are after to the owner. Yung kasi kayo, ang iniisip ko lang, empleyado kayo, gusto nyo lang maghanap buhay, pero you have to cooperate with the policeman. Sige, sasama lang nila kayo, i-imbestigahan lang yung konti. Okay. Basta pag may taya, may tumama, pera tinama, walang lisensya, illegal. Dapat ganun lagi ilalagay na lisensya. Kasi kung in-apply namin, nung nag-apply siya sa amin, parang Tomsburg yung concept, parking, gano'n. Pero hindi. Di ba? Nakita mo, di ba? Talagang fruit game eh. Excuse me. Live ko na meron. Mabang beer sir. Excuse me. Sir. Tingnan mo lang. Ito sir, tingnan mo. And we check if they are franchising granted by Arthur. Wala. Kaya nga nag-try kami ng Sir. Continue. Sige pa. Kung ito arcade, tama? Kung ito arcade let's be logical. Okay. Kung ito arcade, let's be logical. Teka lang. Kung ito arcade, let's be logical about ourselves. Arcade, use... Ito, kahit sa mundo, ganito ang arcade. Now you tell me, explain to me, bakit ka may... Ito, pera. Ito, laruan. Ito, pera. Anong gusto na? O, hindi ba maliwanag sa sikat ng araw? Saan mo ba kailanganin to? Saan mo ba kailanganin? O. Saan mo ba kailanganin to? Kasi arcade uses token. Ha? Token lang. Ito, token. Ayan. O, ayan, token. Sige. Ito, pera. Mapoto, gawin na ngayon. Okay naman. Mapoto. Yan ang difference.
Ito, ginagamit sa amusement. Para saan to? See? Kaya kahit ano pagsisinungaling lang, bukod sa surveillance natin, video, the thing speaks for itself. Opo, maganda po yung tawag ni Mayor kanina, mini casino. Ano po tawag niyo ulit? Okay, this is like casino Opo. without for franchise. Ayun, gagawin doon sa mga Because if you involve yourself into machine with cash winning, it has to be regulated through PAGCOR. And our team, smart, through Major Ibay, inquire already if there's a franchise granted to them. Parang casino, sa casino, ganito eh. Ayun, gagawin sa mga Ha? Hindi, ano yan? Evidence. Of course. Oh, wala ko na ano ha? Wala akong kotong ha? Sino gusto etneb? Tingnan nyo different. Gold and silver. Counting machine. Oh, social ah. Ano po tawag dyan? Counting machine. Parang bako sentral ah. Oh, Pet na mo! alay mo. Kahit malito eh. Liit-liit lang ng mall. Pwede. And I hope you get the message. Kailangan natin yun ha. Kaya, kayo na magtanong eh. Hindi, okay lang. Kailan mo siya siya mag-isip natin? Okay. Makalawit na yung mga yan. Ang mo, grabe no? This is too much. The evidence. Lahat yan, magiging form part of the evidence. This is too much. Okay. Ay. Selfie matapos Manila, no? mag-read ng Grabe, ano. grabe. Ano na, lantara na illegal dito. Pwede pa. Nasanay sila na walang gobyerno. Pwede. Jun, sabi mo. Jun, close in. Sama lang ako siya. Para punta ko sa abroad, makita ko ng mga kamag-anak. Sabihin mo kay Mary, silihan sa taas. Wag mo na, guguloy ito. Coverage. Iba naman yun yung mga putahan. Sir, picture. Maraming trabaho. Maraming story. Susunod na story. Maawa ka sa amin. Thank you, Alan. Wala ka dun. Escalator! Eh, patay na to. Kanina pa. Sir, good job, sir. Good job, sir. Hi, thank you. Kababayan. Okay. Grabe mga kababayan. Kita niyo ito, lantaran sugalan sa mall. Ganyan yung kinakaharap natin. Hello. Hi. Hi. Hello, Nick. Grabe. This is a mall. How can you do this? How can you allow this to exist? Kung kayo man ang gobyerno,
talagang ito, malaking sampal sa mata ng batas, malaking sampal sa gobyerno. And this is broad daylight. Inuhulingan natin yung mga maliliit na video karera, fruit game sa mga bahay-bahay, sa squatter, sa mga lugar na masalimo. Mayor, Sir, ako din. Sir, ako din. O, etneb lang. Picture po. Okay, Thank you po. Mayor. Picture kami. let me do it. Ayun. Share na kayong dalawa. Oh, sige na. Thank you, Mayor. Thank you. Ako din. Mayor, first na po. Kahit dumalawa ka pa, okay na. Oh, Kamay na ako. Ay, thank you, Nay. Thank you. Mauna na ako sa inyo. Ha? Trabaho ulit. Oh, bagay na bagay siya. Mali pa. Romag ka. 1,088. Pwede ka lumabas. Sige na. Malibre ka. Bigla nag-shoplifting, ha? Oh. Kakaread lang nito sa... 27 location mo. Mauna na ako. Sa Recto Avenue. Sir, discover niya. Ilang sugaran niya, Mayor? Isang buong amusement center. Opo. Alam mo ito, boy, at sa kanina ng ating mga tagapakinig, walang pinagkaiba to sa mga video karera na dinurog natin few weeks ago. At saka mga road game. Ang pinagkaiba lang, mas social to. Nasa mall. Oo. Pero ano lang Pero yung activities is in violation of PD 1602. No? Yung illegal gambling. mga bata pa yung mga naglaro. Remember, there was surveillance a few days ago, and in fact, we inquire with PAGCOR if they have a license to conduct such casino type of operation. Because yung pag tinaya piso, tumama piso, sugal na yun. Kailangan, pagka ganon, pag picha-picha na laban, dapat may kaukulang permiso sa mga bahagi ng pamahalaan. In this case, ito na PAGCOR. Kaya talagang ito nakalulungkot sa ating mga tagapakinig. Talagang Pakain ka naman, kuya. talaga palang walang naging gobyerno sa Manila dati. Imagine mo, laki na itong mall na to. Ito mga bata pa yung... Tolongges pa lang ako, uhugin pa lang ako sa mall na to. There will be findings by the police that there is a liability on the part of the mall, then we have no reason not to file charges against them. Whether they fall under protector or maybe direct participation, we will never know.